Hi everyone! Welcome back again to Bernard T. Gabaon TV. Ngayon mga kabayan ay nasa live po tayo. At if you are new sa aking YouTube channel, ay don't forget to subscribe with this channel, Bernard T. Gabaon TV. At i-hit mo yung notification bell at i-likes mo na rin kabayan. Sa hapong ito mga kabayan, pag-uusapan natin kung paano ang ating gagawin sa panahon ng pandemya at ito ay in relation sa mga negosyo na malaking tulong ngayon. Ang tinutukoy na ngayon panahon ng pandemic. Ayan ang pag-usapan natin sa hapong ito. By the way, I just want to inform na hindi po tayo makapaggawa ng content sa labas dahil nasa sunstorm time po tayo dito sa Sapanya. And thank you for tuning in mga kabayan. So welcome to my live stream, Bernard T. Gabaon TV. So ngayon yung pag-uusapan natin directly kung ano ang mga napaka-importanteng negosyo sa panahon ng pandemya. Yan. Ano-ano itong mga negosyo na malaking tulong sa panahon ng pandemya. Yan ang pag-uusapan natin mga kabayan. Siyempre, unang-una ay bago natin masagot sa ating isipan yan, ay marami rin tayong mga katanungan. At currently, alam natin ang sitwasyon ng buong mundo, specifically sa ating bansang Pilipinas. Sa ngayon ay nagkakaroon tayo ng sabay-sabayang quarantine sa ating bansang Pilipinas. May mga modified modified enhanced quarantine po tayo. Modified enhanced community quarantine po tayo. So, especially po dyan sa Candon City, Ilocos Sur, ay yan nga po ang sitwasyon. At sa mga ibang panig ng Pilipinas, lalong-lalo na dyan sa NCR, sa Manila, ay yan nga po ay ang ating sitwasyon. Siyempre, una sa lahat, bago natin tumbukin yung ating pag-uusapan, siyempre, wala naman sigurong Pilipino na ang unang-unang nais ay ang sana in God's grace and in God's will ay matapos na po ang pandemya. Dahil sobra na pong pahirap at sitwasyon ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Hindi lang sa bansang Pilipinas, pati ang ating mga karating bansa at sa buong mundo. At sa ating informasyon ay nasa number 20 na po ang Pilipinas. Well, sa balitang yan mga kabayan ay hindi po tayo natutuwa, pero nasa ating puso ang pagtanggap at pagpapasakop sa Diyos, pananalangin, at ipanalangin din natin ang ating walang humpay na pagsasakripisyo ng ating mga frontliners po mga kabayan. So without further paligoy-ligoy po, ito na po yung mga negosyo na kailanman hindi mawawala sa panahon ng pandemya at ito ay nagbibigay po ng tulong po sa ating lahat. Dahil sa ayaw at sa gusto natin mga kabayan, ang buhay mo man ay ikaw ay nasa pinakamahirap na sa stratification o sitwasyon sa buhay o ikaw ay nasa pinakamataas o middle class. Alam nyo, pare-parehas po tayo ng sitwasyon. Hindi lang po yung mahirap, hindi lang po yung middle class o mayaman, mga professionals ang tinatamaan ng COVID-19 po. Lahat po tayo walang pinipili. Kaya syempre kung maaari magkaisa po tayo kahit kung hindi man tayo makatulong sa pamamagitan ng mga in-kind goods o mga pera, pwede naman po yung panalangin at pagbibigay ng pagpapalakas ng loob ng ating mga kapwa Pilipino. Dahil alam naman natin yan mga kabayan na kailangan nating magkaisa sa ngayon. Isang tabi na muna natin yung mga hindi maganda-gandang good vibes natin dyan. Kailangan good vibes po tayo lagi. At manalangin po tayo. So ito na po ang unang-unang negosyo na hindi mawawala. Kahit saan mo naman itanong, basic needs po talaga po.
So sa basic needs po, sa farming po, malaking tulong po sa mga tao sa buong Pilipinas o sa buong mundo kung mag-focus po tayo sa pagpa-farming ngayon pandemya. Pag sinabing farming ay sakop na po lahat yan, yung kahit isang pagtatanim ng mga gulay sa loob ng iyong bakuran ay malaking tulong po yan. Kapag ka nagtatanim ka, siyempre pag na-increase po yung production mo, siyempre alam naman po natin sa ngayon ay hindi po masyadong umiikot na naman yung ekonomiya dahil nga na-minimize po yung sitwasyon natin sa ating exposure, yung economic socialization po natin ay medyo na-minimize po dahil may lockdown po. Kasi ang katotohanan po kasi, hindi naman natin sinasabing nahihirapan ng ating government o may struggle po talaga. Kasi habang kino-contain natin, habang nilalockdown po natin ang ating lugar upang salbahin po o i-save ang kalusugan ng ating mga kapwa Pilipino, ay lumiliit po ang income natin. At ang ginagawa naman po natin ng ating mga gobyerno, bagkus hindi man lahat ay mabigyan ng mga ayuda, ay talagang pinipilit naman po magbigay ng ayuda. Kaya on our part po naman, tayo, kinakailangan po yung mga ayuda ay i-budget po natin ng maayos. Alam natin na talagang mahirap po. Pero kinakailangan tulungan din natin ang ating sarili at pag may ayuda, maraming salamat po at i-budget po natin yung mga ayudang yan upang sa ganun ay hindi po tayo gaanong mahirapan. At prayer lang po talaga. Kaya po, kinocontain po nila yung mga ating pandemya. Gusto nilang pigilin ang pag-spread kaya naapekto ang ekonomiya natin. Ngayon, kapag nag-open naman, wala po tayong sinisisi. Dapat, kailangan lagi po tayong nakaproteksyon. Hindi lang po mga PPE kasi sa protection po dapat kinakailangan ay kailangan po ng education, kailangan po ng sinseridad sa ating puso, kailangan po ng commitment. Commitment po talaga ang kailangan po natin. Massive commitment sa pag-prevention po ng pag-spread po ng mga virus na yan, yung COVID-19, kahit ano pang variant yan. Kaya napaka-importante po yun, kabayan. Kasi kung wala po tayong commitment, mga kabayan, basta lumabas na lang tayo. Halimbawa, inopen na yung ating lugar dahil meron na tayong freedom, free tayo, hindi na tayo sumusunod sa protocol, ay mahirap po. Kailangan natin ng commitment. Kailangan natin ng focus. Ayan po, in relation, malaking tulong po yan, mga kabayan. Balikan po natin yung pagnenegosyo po. So kasi kapag ka nagtatanim ka po sa agriculture, napahapyawan ko na po yung susunod kasi yung PP, malaking negosyo rin po yan. Kapag ka nagtatanim ka po, habang ikaw ay nagtatanim, habang naka-lockdown, ay meron ka ng pantustos na yung sarili, makatulong ka pa sa iyong kapwa. Kasi hindi naman lahat ay may space na pagtataniman. Kaya nga, kailangan nating magtanim, mag-produce ng ating mga pangangailangan. Kasi madali lang naman pong magtanim sa ngayon. At alam ko, I know na yung iba, dahil nga sa experience po natin sa pandemya na ito, ay nagkaroon na po ng exposure at nagtanim na po yung iba. Alam ko po yan at maraming salamat dahil nakapag-produce na po sila, naging aware na po sila. Ang importante po ay mayroon tayong awareness. Kaya yung negosyong yan, yung farming, hindi yan mawawala. Kasali na rin dyan po yung pag-aalaga natin ng ating mga manok. Ano ba example? Yan nga manok, mga native na manok, yung mga rabbit, kambing, kasali na po dyan. Malaking bagay po yan na i-focus po natin ngayon pandemya. At sa ganyang bagay ay masosolve po natin ang problema sa pagkain. Kahit paano po ay gumagalaw po to. Hindi natin sinasabi na 100% na nasolve po. Ang punto dito po ay kahit paano po ay nakapag-solve po tayo ng problema ng ating society. Malaking bagay po yan kahit
limpak-limpak pa rin yung pera mo kung wala kang mabibiling pagkain, wala kang mabibiling gulay, at wala rin nagnenegosyo. Hindi rin po effective. Kaya napaka-importante po yan na negosyo, mga kabayan. Ituloy po lang natin yan. Yan po ang isang negosyo. At ano pa yung mga negosyo na ngayong pandemya ay malaking tulong sa sayo na nagninegosyo at tulong din sa mga kapwa nating tao. Siyempre, yung mga pagbebenta ng malinis na tubig. Siyempre, kailangan pa rin natin po uminom ng mga malinis na tubig po. Kailangan po natin yan. Yung malinis na tubig ay napaka-importante po sa atin. Kasi pag mayroon tayong malinis na tubig, siyempre that means ay ang ating kalusugan ay maayos po at necessity at essentials po yan, yung tubig po para sa atin. Kaya mga nagninegosyo ng tubig, ipagpatuloy lang yan at mabuti. Malaking tulong po yan para sa iyo na businessman, para sa mga trabahador mo, dahil meron pa rin naman mga empleyado ka na tutulong sa iyo na mag-deliver kahit na mayroon tayong mga quarantine ay meron ka pa rin empleyado na matutulungan. At yung mga tao na iinom ng mga malinis na tubig ay napakalaking tulong kasi nasolve mo yan. Isang masolve po natin yan. Napaka-importante po yan na mga negosyo. At ano-ano pa yung mga bagay na kailangan po natin. Siyempre sa ngayon medyo nasa pang middle class ito, nasa may mga mayayaman ito na masosolve mo. Masosolve mo po ito, kabayan, sa mga kababayan ko na medyo nasa poverty at sa extreme poverty, kasi sa katotohanan po ay sa panahon ng pandemya, kasi may mga kapwa tayo Pilipino na aware na, nagkaroon na ng awareness nung pumasok nga ang COVID-19 pandemic sa buong mundo, ay natuto sila po na magkaroon po ng budget. Nag-budget po sila ng emergency fund. Yung mga nakapag-budget po ng emergency fund, pagkakataon po nila yan na magpapayat. Oo po, pasensya na po dahil po yung tuwang katotohanan ay pwede na po silang magpapayat sa ngayon kasi may time na po sila at meron man silang natabi na pera na pang-cover nila sa kanilang pangangailangan sa panahon ng pandemya na ito. Ito, pwede nang isabay yung pagpapapayat nyo kasi pandemya. At higit sa lahat, habang nagpapapayat po kayo, so ano bang ibig sabihin nun? Effective pa rin yung mga negosyo na mga food supplements. Yung mga nagninegosyo dyan, ng mga food supplements, effective po yan. Yung mga vitamin C, ayan. Effective po na magnegosyo sa ngayon, hindi nawawala yan kasi pagkakaiba po yung stratification ng buhay ng mga Pilipino at mga tao sa buong mundo. Iba-iba po yung priorities po natin, whereas ang pinaka-major problem talaga, major priorities po natin ay ang ma-eliminate po talaga ang coronavirus. Pero sa ating personal life ay yan nga po ang pwede na po yung magpapayat yung mga kapwa nating Pilipino na talagang nakapagtabi po ng pang-emergency na pera nila, ang emergency fund nila. Ayan, at pwede rin yung kalamitan kasi pag nasolve mo yan, yung problema, kasi pag nagninegosyo ka kasi kailangan mayroon kang masolve na problema. Para siyempre bilang isang entrepreneur na tao, pag nasolve mo yan, nagkakaroon ka ng pabor sa'yo, pabor din sa mga nabebentahan mo. Kasi ang pagnenegosyo naman po mga kabayan ay hindi naman po yung para sa sarili mo lamang, di ba? Kaya ka nga nagninegosyo, gaano ba kahalaga sa mga tao yung negosyo mo, hindi po yung para sa sarili mo ang tinitignan mo kung nagnenegosyo ka. Kaya yan po, hindi po mawawala yan, di ba mga kabayan? Kaya napaka-importante po yan, yung mga nagpapapayat, ay okay po yan. At yung negosyo na yan ng mga food supplements, mga vitamin C, ayan, maganda pong negosyo sa ngayon. Hindi po nawawala sa ngayon, panahon po ng pandemya. At ano pa ang mga negosyo na hindi nawawala sa ngayon?
marami pong mga negosyo at marami pong mga problema ng isang syudad o di kaya community na ma-solve sa ngayong pandemya na pwedeng ikagaganda ng buhay pa rin. Kasi positive thinking pa rin po tayo. Nasolve na po natin yung sa farming, nasolve na po natin dyan sa pagpapapayat, sa tubig. Ang isa pang pwede natin isolve ngayon kabayan na ito ay napaka-importante rin po na dapat nating gawin. Ito ay ang siyempre kailangan pa rin po natin ng mga PPE kasi ito yung importante po kasi sa ngayon, personal protective equipment. Kaya kung nag-exist na yung business mo kabayan, na pagbebenta ng mga mask, ayan, pagbebenta ng mga gloves, face shields, ayan ay pwede talaga yan. At kung mayroong respirator, mas maganda pa kasi mahal lang ang respirator kasi. Pwede rin yung respirator na bilhin mo. Pero ang ginagamit po natin kasi yung mga mask, pero okay na rin po yan, yung mask. Kasi protection yan. Pero sa mga PPE, kailangan lang po natin na kapag natapos po natin, kailangan po natin kung pwede natin ipainitin ito, ipainit kung sa kumukulong tubig. Hindi naman yung mainit na tubig ay pwede para mamatay yung mga bakterya. Saka yung mga gloves, napaka-importante po yan. At sa mga semi-pharmacy na yun, siyempre bibili ka kahit sa barangay na lang, damihan mo na lang. Kung bumili ka ng mga alcohol, siyempre bibili yan. Kasi essentials, kasi nga na-expose na tayo sa panahon ng pandemya, kinakailangan sa isang pamilya na ma-avail naman, ma-afford nila, ay kinakailangan nilang bumili ng mga alcohol. Kaya yan, mga negosyo yan na hindi nawawala, malaking tulong sa iyo bilang isang businessman. Malaking tulong din sa mga bumibili at gumagamit sa mga customers. At malaking tulong din sa ating gobyerno kasi hindi na rin nila iisipin kung ano pang mga problema na yan. Kaya yan mga kabayan, napakagandang mga negosyo yan, hindi nawawala yan. At laging tatandaan mga kabayan, kahit sa ngayon, panahon ng pandemya, ay kinakailangan na alam natin kung ano yung need ng ating society, hindi yung needs mo. Naniniwala kasi ako, babalikan na naman natin yung sinasabi natin na para tayo ay umasenso, kinakailangan po natin maging entrepreneur in relation to political economy. Sinasabi ko lagi yan po. Kasi sa ating buhay, pumapasok talaga tayo sa socialism. At ang socialism po ay pinaka-basic definition ay mayroong society, kaya tinawag na socialism. At pag sinabing society, nagkakaroon tayo ng isang paniniwala sa isang magandang bagay at isang paniniwala na isang pag-unlad. Tulad halimbawa, kung ikaw ay nasa society ng mga safety officer, kagaya ko, safety officer po ako, mayroon ding leadership doon sa leadership, kaya yung politics, yung economy, kung paano umiikot ang aming mga sahod, yan, kung paano namin ginagastos, iniipon yung aming mga pera. Kaya yan po yung mind natin, entrepreneur, para umunlad po tayo. Kaya napakaganda po yan mga kabayan. Hindi kailanman po mawawala yung mga negosyong yan. At siyempre marami pang mga negosyo kabayan, pagkakataon na. Siyempre yung iba, kahit may pandemya o wala, marami na po sa atin ang nag-e-commerce. Nag-e-commerce po sila, pero yung e-commerce hindi naman po basta-basta madali. Kaya lang, essentials pa rin po na para sa mga tao. Kailangan pa rin natin banggitin dahil napaka-importante po kasi hindi naman basta-basta gawin yan. Pero yung mga talagang mayroong persistent, mayroong burning desire talaga na ipurso yan, ay talaga po na talagang dyan ay natutulungan po sila talaga. Shopee, kung gumagawa ng sarili nilang e-commerce, mga Lazada rin, gumagawa sila yan. At yung isa pa na twins ng e-commerce, ito yung affiliate marketing. Marami po talaga ang kumikita sa affiliate marketing. Although na medyo mahirap yung mga nakapag-umpisa na,
Yung mga nanay na nandiyan lang sa bahay nila, hindi nawawala kasi sabi ko, mga negosyo na hindi mawawala kahit sa panahon ng pandemya. Kaya yan po kabayan. Pero hindi sana rin mawawala sa atin na kapag tayo ay humawak ng pera, dapat tignan natin yung pera yun na hindi lang panggastos. Kasi kapag ang tingin mo sa pera panggastos lang, mahirap po naman na paulit-ulit yung sitwasyon po natin. Sana kapag nakahanap po tayo ng pera, ay isipin po natin sana na yung pera ay para siyang isang tubig na kapag inipon mo ng inipon, ay balang araw, pag dumami at dumami, marami kang magagamit. Hindi yung inumin mo lahat. Pag ininom mo lahat yung tubig mo, wala na. Pagka dating ng panahon na mangailangan ka, wala ka na. Ganon din po sana yung paghawak ng pera. So anong ibig kong sabihin? Pag meron tayong pera, mapa-income mo man yan o mapa-ayuda man yan po mga kabayan, ugaliin po na magtabi kahit konti. Siyempre napaka-importante po yung 10%. Ayan, kung 10%, para saan yung 10%? Pasukan po natin ng siyempre yung faith natin sa Panginoon. Siyempre alam naman po natin na meron tayong mga pastors, mga kapatid na manggagawa. Kahit na hindi po tayo nakakapag-worship sa Panginoon, wala po dahil may social distancing. Pwede man naman po yan na gawin po natin yan bilang isang tulong. Kasi ang buhay naman talaga, alam po yan ng Panginoon din na kung anong sitwasyon natin. Nakikita niya ang iyong puso. Although na nasa religion na po yung tinakil ko na yun po pero yun po ang katalagahan at katotohanan. Optional po yan kung yun po ang gusto mo. Pero kailangan talaga yung emergency fund mo. At dahil konti lang naman yung sitwasyon kasi kung kinaya mo ang magtiis nung wala kang pera, ngayong halimbawa makahawak ka ng ayuda, ay kaya mo rin gawin yun na magtipid para meron kang emergency fund. Yung calamity fund kailangan din pero kung hindi mo naman kaya, at least magtabi-tabi lang po tayo mga kabayan. Kasi mostly sa mga niche, itong niche ko naman at saka itong mga vlog ko ay para sa mga maliliit na kagaya kong tao, na mga mahihirap, nasa extreme poverty, mga poverty, middle class. Kung meron naman po nanonood na maganda po ang kanyang buhay, sila ay highly professional, maraming salamat po. Kasi sana tignan nyo po yung damdamin at idea. Wag po sana yung mga kung paano po yung mga grammar ko, kung paano po yung mga gaano kalalim yung sinasabi ko. Ang tanging hiling ko na lang po ay execution na lang po. Yung execution. Kahit po siguro, lagi kong sinasabi, kahit po siguro yung pag-iisip natin ay pag-iisip ng trilyonaryo, bilyonaryo, milyonaryo, doktor, abogado, o kahit doktoral, may masteral, kung walang execution, wala po tayong mapapala. Kaya okay po kung ganon. Kaya kailangan po nating mag-execute. Kahit yung mindset mo po ay trilyonaryo, wala ka naman pong ine-execute. Tatalunin ka po ng ating mga katulong sa ibang bansa. Tatalunin ko po ng mga nagbebenta ng balot na nag-iipon. Kesa sumasahod ka ng 30,000, 50,000, wala kang inipon. Hello po sa community ko po. Maraming salamat po ba. Isingit ko lang po. Maraming salamat po sa inyo. I'm new in the live stream. That's why I cannot answer you for the messages. But I hope shout out po sa inyong lahat, Auntie Bibi, ayan, Bersal Vlog, ayan, maraming salamat po sa inyo. Kailangan po natin kasi talaga i-voice out, mga kabayan, mga nasa aking community, ay panalangin po natin yung bansa natin. Kaya tinatalakay natin mga negosyo na napaka-importante sa ngayon, nakakatulong. Kaya yan po ang topic po natin. Yan po.
yung mga sinasabi ko. Kaya napaka-importante po yan na ating gawin at dapat mag-execute po tayo. Bilang isang aspiring entrepreneur, wag po tayong mahiya na mag-aspire kasi sa kabibigkas po natin yan. Balang araw, ang mga binibigkas po natin at ang iniisip natin ay mangyayari. Kasi napaka-importante po kasi yan eh. Ayan, yan, may e-commerce na po tayo. Totoo po yun. At ang ginagawa po namin, ina-encourage na po namin kayo. Kasi may mga kumikita na rin po naman, may mga namomonetize na mga channel na. Yan si Auntie Bibi, isa pong DH yan. Pero extra income na po yung ginagawa niya. Shout out po. Extra income na po ang kanilang ginagawa. Kaya po pwede natin gawin kahit may pandemya, mag-vlogging po kayo, mag-start po kayo ng vlogging. Ayan po, napaka-importante po yan. At kayong mga magagaling na writers, yung may talento, pwede po kayong mag-umpisa kahit may vlogging, mayroon pong pandemya, ay pwede po kayong mag-umpisa po dyan. Ayan. At maraming salamat mga kabayan sa pagsubaybay po ng ating live stream. Kaya napaka-importante po yun, kabayan. Kaya kung ako sa inyo ay hindi po nga nawawala yung mga negosyo yan, malaking tulong, ay okay po. So wag po nating pababayaan po ang mga negosyong yan. Na sana yung mga nasabi ko ay magkaroon po ng word sa inyo. Isa puso po natin, magkaroon po tayo ng execution. At sana one day, kagaya nyo ako na ako pinipilit ko rin po na unti-unting puniputol ang aking tali, ang aking pagkatali sa empleyado dahil balang araw ipo-full plates ko na po. Siyempre, habang nandito tayo, tinitignan ko yung pera na hindi lang panggastos. Tinitignan ko yung pera, minsan nahawak ko, hindi po lahat yan. Siyempre, nagtatabi ako para may pambili po ako ng asset. Kasi, wag po natin ngayon na tayo lagi ang nagtatrabaho sa pera. Sana, dumating sa buhay natin na kahit natutulog tayo, ang pera natin ang nagtatrabaho po sa atin. Subukan po natin na gawin po yon para pagdating po natin ng siyempre medyo 60. Depende kasi sa buhay kasi ano ba yung gusto mo kasi yung madali ang pag-unlad ng buhay, yung talagang prepare mo in the long run, o di kaya yung may system ka na mabilis talaga. Optional po yan po. Sa akin po, hindi pa ako magsasabi na ganito ang gawin mo, ganyan ang gawin mo. Sa akin po, kung ma-inspire ka, kung naniniwala ka po, ay malaking bagay na po sa akin yun. Dahil kaya po ako nag-vlog, hindi po para sa aking sarili. Hindi po para sa aking sarili, kung hindi po, ito ay para sa ating lahat. Bersel Vlog, thank you po. Shout out po sa iyo. Kaya yan po ang sinasabi ko po. Kaya ang mga sinasabi ko na ito, napaka-importante po sa ating buhay. Kaya sana ma-encourage po kayo dyan na gawin ang mga yan. Ayan po, may vlogging, meron na po tayong e-commerce. At isa pa, kung sa may nagne-networking, hindi ko naman po dinidiscourage yan. Tignan nyo lang naman po kung maganda yan. Maganda po talaga yan. Ipagpatuloy nyo lang kung sa tingin nyo po yung talagang business nyo na yan ay malaki po ang naitutulong sa kalusugan ng mga tao, at yung mga tao naman po ay talagang magkaroon po sila ng beneficial sa pag-take ng mga gamot na o di kaya mga food supplements na yan ay sinesell nyo. Abay, malaking bagay po yan. Kaya yung mga business na yan, napakalaki po.
So aside from that mga kabayan, ano ba yung pwede nating gawin na kung hindi man sa negosyo as in monetary o di kaya patungkol sa pera, we could also invest now habang lockdown po. Una sa lahat, syempre inuuna natin ang Panginoon, magkaroon po tayo ng devotion, magkaroon po tayo ng pagbubulay-bulay, pag-aaral sa salita ng Panginoon. Napaka-importante po yan na gawin po natin, di ho ba? Importante po yan. Wala pong perpekto na tao. Ang kaligtasan po ay hindi po sa paggawa natin ng mabuti. Hindi po yan ang tinitignan ng Panginoon. Pero hindi po yan ang topic natin. Nais ko lang sabihin na po pwede natin pong gawin yan. Maski ako, hindi naman po ako perfecto. Pero ang topic po natin, ano yung mga negosyo na hindi kailanman mawawala. At in terms to mga biyaya, ay kinakailangan po natin gawin yan. Oo, Auntie Bibi, tama po. Kailangan po natin po. Shout out po sa iyo po. At mga kabayan, magbasa po tayo. Isa yan, magbasa po tayo ng mga libro patungkol po sa entrepreneurship. Hindi lang po entrepreneurship, depende kung ano yung nakikita mo, naiisip mo na makakatulong sa'yo. Kung halimbawa gusto mong magsulat, mag-try ka ng mag-try. Income din naman yan sa vlogging kapag ginawa mo yan. At higit sa lahat, kung may local newspaper yan, ay pwede kang mag-practice at maging writers. Ako nung araw, naging local writer naman po ako ng Target Eye Journal. Yan, pinagkakitaan ko yan noon. Shout out po sa family ni Manong Ramos. Wala na po si Kuya. Sumakabilang buhay na po, maalala ko po. Yan, nagsusulat po ako. Siyempre may mga tumutulong din po naman sa atin na mga ama ng mga bayan at saka yung mga talagang nagsusubscribe sa mga newspaper. Extra income din po yan. Sa ngayong panahon ng pandemya, pwede nyo pong gawin yan at i-practice para kapag nag-open po, pwede po kayong pumunta at magpa-subscribe. As long as na, kasi ang iniisip natin, para tayo ay umasenso sa buhay, iniisip natin kung gaano kahalaga, gaano kalaki ang maibibigay natin sa tao. Kaya tayo nagkakaroon ng pag-asenso sa buhay. Tulad halimbawa, yung kamag-anak ko dyan sa Waigdaya, Candon, Ilocos Sur, si Det Lopez. Di ho ba yun, gumagawa ng masarap na ice buko? Di pag binili yun, pagod ka, pumunta ka sa bukid, pag bumili ka yun, kumain ka, iniisip niya yung masarap, hindi niya iniisip kung ano yung mapunta sa kanya. Iniisip niya muna yung maibigay niya na masarap na pagkain ng tao. Kasi ganun yun para tayo ay magkaroon po ng magandang income, magandang buhay. Isipin natin, isolve natin yung mga bagay na dapat nating isolve. Ayan, kaya tinitignan po yan kung gaano kahalaga ang maibibigay mo sa iyong mga kapwa-tao. Yung pangangailangan ng mga kapwa-tao. Yan po ang tinitignan po natin. Kaya sa ganung bagay, tayo po ay umaasenso. Now, balikan natin yung sinabi ko na paunti-unti na po ako nag-execute. Tama po yun. Paunti-unti na po akong nag-execute yung mga napapag-aralan ko sa mga vlogging. Kasi nung una pa, it takes years now, basa-basa lang ako, nanonood lang ako ng mga vlog, basa-basa lang po ako. Never mind, lahat idea lang. Until one day, naisip ko na pong mag-vlog dahil na sinasabi ng aking mga, syempre mga idol natin, mga pinapalo natin ng mga vlogger. Shout out po sa inyong lahat. Siyempre, alam na po natin yan. Hi, Pinoy Tracker. Shout out sa iyo, Bilas. Thank you for watching sa aking live. Ina-encourage ko kayo na tayo ay unti-unti nang mag-ipon. Unti-unti tayong mag-invest, bumili ng mga asset para unti-unti nating putulin yung ating tali, pagkatali sa pagka-empleyado. Di ba? Siyempre kung halimbawa ako
marunong akong mag-safety, marunong akong mag-train ng mga tao. At why not someday ay mag-put up po ako ng aking training center, di ba? Parang kayo po, ang aking bilas, magaling na driver, why not? Baka pag nakaipon siya ng sarili niyang truck, someday siya na yung magsusupply ng mga produkto dyan, di ba? Yan bilas, someday pagka mayroon na siyang pera, pag nakabili na siya ng sasakyan, pwede na siyang mag-business, kasi hindi pwede na panghabang panahon tayo na nakatali sa ating mga amo. At wag po kayong masasaktan o wag po kayong ma-open po mga kabayan kung yun po ang sinasabi ko, kasi yun po ang katotohanan. Someday pupunta rin po tayo sa ating mga pamilya, kaya bawat sweldo, tingin natin sa ating sweldo ay hindi lang po panggastos. Kailangan marunong po tayong mag-breakdown. Ayan, kung gusto mong nahirapan ka sa pag-ipon, manood ka lang ng mga vlog. Nandyan si Manong Chingkit, yan, panoorin mo. At kung gusto mo naman ng kung paano talagang bumanat sa mga entrepreneur, kung ano, panoorin mo si Manong Arvin, ayan, Orobia, shoutout po sa inyo, at saka si Mang Johnny, yan. Alam nyo na po yung mga janitorial writers yan, ma-open po yung kaisipan, kaya manood po kayo dyan. At marami pa, sa community ko, marami kami dito, kung manood ka sa pagluluto, ayan, kung gusto mo rin panoorin yung mga vlog ng iba, ayan, sina Auntie Bibi, mga simpleng DH lamang yan, pero na-monetize sila, malaki yung income nila. Sina Pinoy Trappers, ayan, malaking tulong sa kanila yon. Kaya simple lang yung kanilang mga blinablog, pero someday talagang makakatulong talaga sa kanila yan, yung YouTube channel nila. Kaya isang encouragement po sa inyong lahat. At sana yung comparison po natin, siyempre, huwag nyo po kaming i-compare sa mga batikan na mga vlogger. Kasi po talaga sa amin lamang po, nandito po sa puso namin. Nasa puso lang po namin at fashion namin. Alam namin na hindi po yung makukuha nyo po sa amin, hindi po kasing ganda, kasing laki ng mga ina-advise nila. Pero ang ninanais naman namin ay ma-share po namin na sana yung mga nanonood ng mga vlog na ito, lalong-lalo yung mga kapwa nating Pilipino na medyo may kahirapan ng buhay, ma-inspire kayo. Yung mga binanggit kong vlogger, meron silang fashion. Kasi kapag ka may passion ka, hindi ka basta-basta sumuko. Pwede mong gamitin ito sa iyong buhay, sa pagninegosyo. Lahat ng mga negosyo na binanggit natin, sa pagninegosyo kasi baka iniisip natin, sarap buhay. Hindi po. Ang pagninegosyo kasi, yun ang daan para umunlad tayo. Pero hindi magiging masarap ang buhay natin. Kapag ka nagnegosyo po tayo, nandyan yung mga struggle. Pero yun ang daan patungo sa ating kaunlaran. Anong negosyo? Siguro tatanong nyo, anong negosyo? Simple. Ito, ulitin ko. Halimbawa lang to, brainstorming lang po ito. Kung malapit ka sa isang bangko, titignan mo yan, abangan mo. Kung mayroong dollar na tag-53, 53 pesos ang isang dollar. Kung may 53,000 ka, bumili ka na ng $1,000, bili mo lahat yon. Kinaumagahan, pag nag-55 yung palitan ng dollar to peso, ipalit mo na yung kwan mo, ipalit mo na yung dollar mo. Magiging 55,000 na yon. May 2,000 ka na. Ganon kasimple yung mga iniisip natin, yung inspiration. Ganon din yun, kabayan, kung nagnegosyo ka. Siyempre, kung halimbawa magnegosyo ka lang sa kaya mong gawin, lalong-lalo na ngayong pandemya. Siyempre, ano ba yung kayang-kaya mong gawin? Yung mga iba, maraming salamat kasi nag-umpisa na sila. Ngayon, halimbawa ngayon, ano yung pwede mong negosyo? Sampalan natin para masabi natin yung mapatunayan naman natin yung sinasabi ko na tama ba yan? O di kaya anong prueba dyan? Siyempre, ito. Ikaw may pera ka, 1,000.
1,000. Mag-online ka na dyan. Tanong mo sa mga, kasi pandemya eh. Tanungin mo dyan kung may mag-order ng mga live na manok. Dyan. Pero pumunta ka muna sa magbebenta ng kwan. Ikaw, wala kang alaga ha. Hanapin mo kung saan yung nagbebenta ng live na manok. Ng manok. Ayan. Presyuhan mo na yon. Halimbawa, ang live na manok, 150. Pagka kinatay mo yon, sabihin natin na 210. Ayan, yung kwan mo. Bumili ka noon at katayin mo, wala kang, ang ginawa mo lang yung bumili ka lang, nag-buy and sell ka lang, i-deliver mo. Yan ang isang sample ng business na sinasabi natin na napaka-importante na tulungan mo na yung kapwa Pilipino mo, na tulungan mo rin yung sarili mo. Ayan. Ngayon, wala ka rin tinanim. Yung kapitbahay mo, marami siyang tinanim. Mag-online ka na sa kwan, magtanong-tanong ka dyan kasi pandemya nga. Mag-online ka yan kasi i-for-sale mo, picturean mo, i-for-sale mo yung kanyang mga pananim. Sitaw. Halimbawa yung sitaw, ang benta niya sa'yo, bebentahan ka ng kada yung repet kasi sa Ilocano, ay sabihin natin na benta niya ng 15. Benta mo naman yan ng 22. Yan, kapag makabenta ka ng 10. Simple na lang, 10 lang kasi wag na nating habulin yung talagang pera na malaki para sample lang. Pag may 10, libre na yung ulam mo. Siyempre, 70 na yung kita mo doon, di ba? May ulam ka na rin. Gayon naman yung pag-solves. Pero yung in reality, siyempre mas malaki yung invest mo. Ganon po yun. Ganon po yung mga sinasabi ko na hindi kailanman nawawala yung mga negosyo na yan sa panahon ng pandemya. Pati yung mga e-commerce, kakambal na ng buhay natin yan. Sa panahon ngayon ng electronic age, kakambal na po yan ng pag-unlad sa buhay. At yung mga PPE, personal equipment, ayan, yung mga mask, nandyan na po yan. Kailangan po talaga ng ating bansang Pilipinas, sa buong mundo, ng ating kababayan. Kaya yan mga kabayan ang hindi mawawala na mga kailangan po natin. Sana mga kabayan, yung mga sinasabi ko ay na-grasp ninyo. Yung sabihin na ipasok ninyo, sa English yung iba sinasabing inculcate, pinapasok sa isip at sa puso. Yan, pwede na wating pong gawin po yan. At yung mga pagsusulat. At ano pa ba ang mga pwede nating gawin? Siyempre po, ang pwede nating gawin ay pwede ka pong magluto dyan. Siyempre, napakarami pong nagluluto. Sa aking community na lang, manood ka na lang kay Pudipar. Pwede mo nang gayahin. Shout out, Pudipar. Gayahin mo na yung lang niluluto at pwede mo nang ialok. Marami sila, si Yara Katiara, andyan din. Nagluluto rin ng mga yan. Panoorin mo yung vlog niya. Shout out po sa inyo. Panoorin mo yung vlog niya, gayahin mo, ibenta mo sa inyo. Pandemya eh. Pero kailangan sumunod ka lang sa protocol ng mga pandemya sa frontliners. Kailangan complete PPE ka. Ayan po, para hindi po tayo magka-problema sa panahon ng pandemya. At isingit ko na lang, although it is not the part ng ating topic, ay isingit ko na lang din kabayan na panalangin din natin at magpasalamat po tayo sa ating mga namumuno sa ating bansang Pilipinas. Shout out po sa aming governor po dyan sa Ilocos, kay Governor Ryan Singson, at sa lahat po. Maging din po sa Candon, shout out po sa aming mayor, Erickson Singson. Kasi magaganda po ang kanilang ginagawa. Kasi nakikita, alam ko naman po na lahat. Kasi siyempre special mention na po kasi taga dyan po ako. Nakikita po ninyo yung puso nila, na talagang nasa puso nila yung manilbihan. At siyempre sa ating lugar dyan sa Candon, kay Dr. Joy Palino, shout out din po. Nakikita po ninyo talagang ginagawa po nila lahat. At sa inyo pong lahat, sa mga barangay, sa mga city council, shout out din po sa inyo. Hindi po kasi kabisado lahat dyan. Siyempre, kabisado ko lang po si Kuya Abrero.
Gudo, shout out po sa inyo po. Siyempre, hindi ko na po kabisado, matagal na po kasi akong hindi nag-stay sa kanton. Pero ang pinag-usapan po namin ngayon dito, yung mga negosyo po na hindi nawawala, hindi po nawawala kahit may pandemya po. Malaking tulong ang negosyo na ito para sa nagnenegosyo at para sa mga taong bayan na bumibili. Kaya yan po ang ating yan po ang ang aking paksa sa hapong ito. Kaya sana mga kabayan ay maraming salamat po sa inyong panonood at sa talagang tuloy-tuloy po tayo dahil ang mga bagay na yan po ay napaka-importante po na ating malaman at gawin. Kagaya nga ng sabi ko sa inyo, walang silbi po ang pag-iisip na bilyonaryo, trilyonaryo, kasing talino ni Jose Rizal, kung wala namang execution, wala. Kagaya rin po ng pagnenegosyo po. Sa pagnenegosyo, kung walang benta, walang kita. Kaya yan po, napaka-importante po yan. Kaya sana mga kabayan, ang vlog na ito, ang live stream na ito ay nakatulong po sa inyong lahat. And I'd like to thank you very much and shout out po sa inyong lahat na sa aking community. Bernard Gabaon TV, shout out po. At sa aking family, shout out po sa Gabaon family. Yan po, shout out po sa aming mga relatives na rin. Yan po sa San Fernando La Union, shout out po sa aking kapatid Kuya Manny, Ate Loretta Gabaon and family. Shout out po sa inyo. At ganun din po, shout out po sa mga kamag-anak po namin, mga Gabaon family. At sa mga De La Cruz family, Gallego, Garidan, Galot, di ko na po ma-mention na shout out po sa inyong lahat, Rapanot, ayan, at Garciliano, shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na lamang po at nagpapasalamat po ako. Ako po si Mr. Bernard Tupera Gabaon ang nagsasabi sa inyong go negosyo, practical tips po ang magpapayaman sa inyo. Atid po ito ni Kabayang Bernard Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.